Tapos naman. Itagiyo sir, itagiyo. Itagiyo, hindi pa po. Yan, nako. Las kalabat. Chill. Ma. Ang ganado lang ni. Ito. Ang gano siren. Ano? Ganado lang, ganado. Ini. Nah. Normal ya. Hah? Apa? Ano? Baru pa lang ako. Bago ah. Lock. Second session, guys. Lumbaran nyo labat sarah. Tingin ka sa camera. Sayang, hindi ka like mo. Sayang. Nanggung kayo makarang. Mari. Kaya. Yan, anak mo sige. Yung sabayo mo. Patigar kiman. Yang tinuro lang ang balay kulto. Ayun post mo YouTube, nambantai na YouTube magkalap dyan. Walang tampo YouTube, may ayaya na anak. Hindi naman anak. Sigurado. Mahal kami dyan manawag kanina ba? May bill dyan. Si Clark. Ay, rarami lalaki. Ay, oo, naintindihan ko. Sa bagay. Sarap. Yun. Sige. Ano mag-iwan ka lang? Buga mo lahat. Yun.
Sige to, pinto mo kayo. Wala sa kitang to. Mga 1 year, 1 month nilabat ano? Karak ko bawat. Ito natin ang February. No? February 1 na oh. February Ito. 1 year and 7 days. Ito. January ah. Oh, January. January 25 amo 26 araratan. Basta man kata sa kay Agos pagitan damay may Japanese speech naman. Ay Japanese mo. ay katawo wala may Japanese speech ko no man ni Virgin. Karang diri malag ko nga niya. Wala Japanese kung maan. Yung takar ko wad. Yung takar ko magkulungan. Kilante. Ang sabi ko, inate. Balbal ga. Okay, yung takar ko abik ko. Ay wala lang kids ninyo ni nagkatarod loob. Yung takar ko niloob. Bumalag kulungan, takar ko ni madoob. Hindi lang kung Natanan pakanan ko. Abik ko, may ngikin to may sakit na lugar di man salito. Abik ko, inate. Pero lang ang pakanan ko. Di may Japanese. Hindi. Kaya. Market may Japanese ko yan. Double coated. Bangko.